Ito, tignan nyo ito. Kaya napakataas ng aking supply ng battery. Kasi hindi talaga nasisira kahit na ilang taon na. Almost 10 years na ito. Kasi ginagamitan ko siya ng ganito eh. Kaya ito. Ito, nakasupply sa ilaw ito. Ayan o. Ayan. So, papatayin natin. Yan, namatay, di ba? Ayan. Magbuksan natin ito ulit. Yun. Okay. Ito sa breaker to. Okay, so yan. Tingnan natin. Ito yung sa may ating yan. Breaker. Pag binaba ko to, disable na yung mismong battery. Yung battery na yan. Yung mga DH. So kaya tumatagal siya. So ang connection lang nito is connection lang nito sa battery. Labas nito is dito sa battery mismo ng ating ito mismo. So, solar controller. Kasi ito, dito na siya mapapasok ng load. Tapos sa ilaw. Yan. Dyan. Dyan lahat. Okay? So, ito pa yung mga saksakan yan. Sa ilaw sa ano to? Sa mismong ano? Ito ilaw mismo sa ano to? CR. Okay. Isa naman tayo. Isa natin. So, ganun lang. So, yan. Yan yung battery natin. Wala na DH yan. So, yan. Kaya tumatagal yung battery ko dahil dyan. Dahil sa mga devices na yan. Sa mga breaker. Lagi akong break. Kasi pagka sa gabi, pinapatay ko ito eh. So, yan. Parang din na-apekto yung battery natin. So, wala rin. Asa ka nga pala sa pang-sekreto. Ito nyo to. Mas maganda kung marami kayong breaker. Dyan eh. Ilaw, isang breaker. Tapos, electric pan, isang breaker. So, sa ref, isang breaker. Mga inverter. So, ganun siya. Kailangan ni, ano nyo, i-set up nyo ng maayos. Kasi, yung voltage drop bumababa pag mahaba yung ating wiring. Example, sa ilaw. Siyempre, sabo sa CR, diba? CR ng ilaw. So, kakain ng, ano yun, maraming wire. So, nagwa-voltage drop. Kung dito is 13.2, doon, mga 13, minus ano yun, minus 5, ano, 0.5, edi, 13.8 magiging 12.8 na lang yun natin voltage natin. So maintain na maintain siya ng voltage. Okay, kaganyan. Kaya napakaganda. Tapos nagyan ko lang mismo ng battery dito sa mismo ating battery kung ilan yung voltage doon. So talaga na may maintain niya ng maayos. Eto kung nakita nyo ito, ano siya, rechargeable yan. Tama, rechargeable. So pagka pinanda rin yung rechargeable na yan, lagi kong kina-charge yun. So, hindi siya maano. Hindi siya, ano, may mubog ang hangin. Hindi siya masisira. So, charge na lang yung charge. Gado gaano yan. Titibay yung battery nyo. Matagal na pag-charge lang. Siguro mga 3 oras, charge na lang eh. Tapos kalasin nyo. So, yan. Pero ngayon, okay pa naman. So, ganun lang. Kung gusto nyo ma-maintain yung battery nyo, eh ganun nyo lang, okay? Hindi agad nasisira yun. Example dito, may ilaw siya, diba? At ang galing ko ito saksak. So yun, namatay. Wala siyang power. Ayan. Ayan, okay? Eh pag itaksak ako, ayan, meron na. So yan. Kaya na-maintain yung ano, na-maintain yung ating voltage. Tumatagal siya. Kailangan nyo lang talaga i-charge yung battery nyo para mas lalo malagdagan. Basta pag sa ano na, sa 12.5 na, charge nyo na siya. So, mag-maintain nyo na matagal yung battery nyo.